morning, good afternoon, good evening, saan man dako tayo ng mundo, good day po sa ating lahat. Welcome to my vlog. Today, tayo po ay mag-hiking. Doon tayo pupunta, doon. Doon sa tore na yon. Nakikita nyo ba yung maliit na yon? Kasi medyo malayo pa kaya maliit. Doon tayo pupunta. At ang objective namin ngayon, ang challenge ay makarating doon nang walang pahinga. So, subukan natin. Tara, samahan nyo ako. Family, malapit daw tingnan kung diretso. Eh ang kaso nga, mahaba pang lakarin. Ito. Pero dahil hindi naman tayo nagmamadali, dahan-dahan lang. Mamaya uli. Ito na mga mix. Ito na yung favorite part ko. Pag nandito na sa bandang forest. Pag medyo bulubundukin na. Kayo rin ba? Ewan ko ba? Meron akong pakaramdam na iba yung amoy ng soil, iba yung amoy ng trees, iba yung amoy ng grass. There's something about it na nakaka-relax. Yun lang naman, yun ang feeling ko. Siguro sana kayo ganun din. Medyo hinihingal na ako, no? Actually, ginagawa ko tong dahilan para medyo mag-slow down kasi nga ang challenge ay walang pahinga. Okay, see you later. Kakao, no? Bait ko na ng kakao. Nakakita na ako sa tambo ng kakao. Ano kaya ito? Ay, ang dami pala eh. Ang babaw, ano? Kakao ba yan? Lapit natin. Mga mix. Ano kayang bunga ito? Kita ba? Parang layo. Parang labo na aking gagawin. Okay, mga mix, malapit-lapit na tayo. Nandito na tayo sa entrada ng Park Natural de la Serra de Collserola. Kita ba dito yung tore? Ayun ang tore. Ayun, malapit-lapit na. Ayun ang pogi. See? Okay, Sarah, tuloy-tuloy na tayo. Lapit na oh. Tanaw na. Pero malayo-layo pa rin lakarin kasi may daan pa doon iikot doon. Iikot dyan bago makaakyat. Pasigzag. So mga ilang minuto pa to. Tagal-tagal pa. Okay.
What's the light eh? Sayang. Hindi nakita. Yan ang Barcelona. Yan. Dito sa banda dito. Ito na ang Hospitalet. Dito kami. Sa banda dyan, yan ang Cornelia. Wow, my horse! Mira. Venga, va. Okay, mga mix, yung ating challenge na makakyat sa tore na walang pahingahan, hindi kinaya. Nagpahinga rin po, nagpahinga rin tayo. Pero at least, hindi man natin kinaya yung challenge, nakapag-banding naman kami at saka nakapag-exercise. Okay, tatabi ako ng konti kasi may bike. Baka siya ay maaksidente pa dahil sa akin. Mahirap na. Okay, hanggang dito na lang. Don't forget to share, like, and subscribe. See ya!